Nicole, paumas ako sa imong cellphone, B. Kadali, kinahurot na ang data. Okay na? Nahurot ko data na, day. Gusto ka? Nicole, araw ka, okay man mo, Nicole. Di ba sa kagwapa? Bago pa ba sa ka nagpaloday? Kita ko, Happy na, bago dali ka na lang nagpaloday. mo to, Invi. Usa, day ka. Nakoy, tanawon ka itong Unsa ka ba? katubag kung i-upload ni Elise og ni... Usa. Katubang trending nila, katong pagbuwag ni Elise og ni Makusig na ba? Wala na, delete na. Kuan, delete na, delete na. Ilang beses na ako nakiusap sa'yo, hanggang ngayon, hindi mo pa rin tinatantanan yung asawa ko. May pa-text-text ka pa? May pa-video-call ka pa? Ang kapal talaga ng mukha mo! Huwag mong halang dinadaanan ko. Ikaw nag-text sa akin, di ba? Di ba? Kaya siguradong ikaw ang gumagawa ng paraan para mapalapit kay Balong. Wow! Wow! Every words, Monica. Pwede ba? Hindi ako maksisikan. Kaya kung pwede lang, bumalik ka na sa boring mong buhay. Kasi buhay ba yun? Nasaan naman siguro ka ba yun? O may mabasa yung script? Basa ko na ko. Boring mong buhay. Baka... Kasi buhay ba ko? Bahay! Ito ko tarong nga. Bakit eh? Baka hindi mo alam, boring ka. Kaya si Bal ang naghanap ng excitement sa iba. Eh bakit ka ba nandito? Hindi mo ba talaga tanggap? Na akin siya! Akin si Balong! Akin siya! Akin siya! Akin siya! Akin siya! Walang sa'yo, Nicole. Akin lang ang asawa ko! Ellie! Ellie, I'm sorry! Sino ka para pagharapin kami ng babae iyon? Akala ko lang makakatulong to move on. To move on, ha? Alam mo ba ang pinagdadaanan ko? Hindi! So stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Hindi ikaw nasaktan. Na pwede mong sabihin kung kailan ako mag-move on. Na kahit si Celine, kasama ko sa lahat. Alam ang lahat. At hindi pinapakialaman ang mga desisyon ko. Hindi ako si Celine! So stop comparing me to her! Tama! Hindi ka si Celine. And you will never be Celine. Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na nandito siya. Dahil nandito siya. Nandyan siya. Nasaan ako? Anong lugar namin ang gustong magmahal sa'yo? What happened to my hair? Ah! Ah! Huli lang! Powers pala hanap mo, no? Para yan sa pag-agaw mo sa asawa ko. Para yan sa paninira mo sa buhay ko. Para yan sa pagpatay mo sa matabang Emma Escabellas. At itong pinakamalakas na sampal ko ay isisave ko muna. Pwede namang hindi mo matikman to eh. Kung sasabihin mo sa akin kung nasaan ang anak ko. Kalimutan mo na dahil hindi mo na makikita ang anak mo. Huwag ka nang umasa dahil wala ka ng anak! Nasaan ang anak ko? Nasaan ang anak ko? Wala ka niya.